So, andito po tayo ngayon sa gawi po ng Kalasyaw at hindi ko alam kung ano na to Malabago kasi ito pong direksyon na ito galing na ito ng Bued Station. So, tatahakin niya ngayon ito pong Marusay River, ito yan, and then ito na yung mga pundasyon po nung dati pong tulay ng PNR. And as you can see, hindi ko alam kung anong pwedeng i-term, winasak or nawasak. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo. Meron na rin po kasi mga may bagong dike na dito. Alam naman natin na kapag halimbawang non-stop ang ulan tapos maapaw ang mga ilog, isa po talaga ang Kalasyaw sa mga kawawa. Talagang binabaha sila at ito pong barangay na ito, needless to say, ay isa po yun sa mga talaga naapektuhan ng sobra kapag ganon bumabaha. Yun nga lang, itong tinatapakan natin na ito, nandirito